pasensya na lang ha. So ulitin ko lang yung instructions natin. Once may marinig ka pong tunog, mahina man or malakas, pindot po kayo. Patry ka po pumindot. So yung mga paring Jason, magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa mga viewers natin at mga sponsors, mga anonymous natin sponsors. At yun po, dito kami ngayon ni Ami sa Iriga para maghanap kami ng hearing test. At kahapon, hindi ako nakapasok dun sa Babae Project. Gawa ng sumama yung pagkaramdam ko. At dahil sa dun sa pag nagbayanihan kasi kami, kumbaga nabigla yung katawan na paspasan talaga yung gawa. At ayun, okay naman yung bayanihan namin at nakatulong tayo. Kaya kahapon, papasok sana ako kaso maano yung pakiramdam ko. Ngayon nga, masakit pa yung katawan ko. Nangangali yung ganito ko. At asikasuhin muna namin ni Ami yung hearing test para kung malakad namin ngayon, tapos malaman namin kung kailan yung result, para makabalik na kami dun sa Maynila, mayakin na namin yung result ng CT scan at saka yung hearing test para malaman namin kung kailan yung operasyon sa kanya. Yan. Yan na po yung update natin ngayon. Kumbaga, i-update ko lang yung bakit wala ako sa Babae Project. Ito kami sa Iriga. At pinapawithdraw ko muna si Ami para may pambayad kami dun sa hearing test. At wala pa kami alam kung magkano yung bayad. Dito kami sa video. Iriga. Iriga. Nandito na kami sa sa clinic. Bago pa yung clinic ko. At inirekomenda kami dun sa Naga, dun sa isang clinic nila. Kasi doon daw kumpleto. Bali naka-schedule na kami ng alas 2. Kaya diretso na kami dun sa sa may Naga. Time check natin ay 11:16. 2:30 yung schedule namin. Doon kasi sa clinic daw nila sa Naga, kompleto. Kaya doon na lang. Mali naka na. Tara. Daan-daan na kasi tayo. Umigiwang ng motor. Yan, nasa biyahe na kami. Papunta na kami Naga. Hanap muna ako ng gasolinahan na para mag-full tank. Kunti na lang gas ko. Full tank muna tayo. Full tank. Pinti na. Diretso na kami, Naga. Yan po, dito na kami sa Naga.
Hanapin pa namin kung saan banda dito. Nandito na kami sa loob. 2:30 yung schedule namin. Nagantay na lang kami na tawagin. 2:30 kasi yung sabi sa amin. Layo. Halos 2 oras yung biyahe. Dito na sa loob. Try ko kung pwede tayo mag-vlog mamaya na hearing test ay amin. At wala pang alam kung magkano yung bayad. Sana mura lang. Pasensya na lang ha. So, ulitin ko lang yung instructions natin. Once may marinig ka pong tunog, mahina man or malakas, pindot po kayo. Patry ka po pumindot. Okay. So, start muna tayo with the right hand. Yan po at nasa labas na kami. Tapos na nga na ma-hearing test si Ami. Pauwi na kami. Time check natin ay 3:22. Andyan yung motor. Kasi pinapabili ko muna sa Ami sa loob ng mainom kasi grabe init. Nakatulog na nga ako sa loob. Dito na kami. At salamat at tapos na. Bali yung bayad namin sa hearing test ay 1.4 yung bayad. Wala? Ha? Walang malamig. Gusto mong uminom ng tubig. Tara. Yeah, let's go na. Uwi na kami na amin. At nandyan na yung result. Dala na namin. Time check natin 3:26 ng hapon. Salamat at tapos na yung lahat. Naka-CT scan na, naka-hearing test na. Malapit lang sa BMC yung pina-hearing test namin. Sila hearing test namin. BMC Bicol Medical Center. Lagpas sa BMC.
Mag-shortcut na lang kami ni Amit. Yan kami dadaan sa pula. Kanina kasi galing kaming Iriga, kaya napalayo kami. Ngayon pabalik, mag-shortcut kami. Kasi nahanap na kami kanina, nag-search siya dun sa Iriga. Tapos sa Iriga naman, ano rin yun, isang bali clinic din kasama nun. Kaso kulang sila ng isang test doon, kaya tinuro kami doon na lang kayo sa clinic namin na isa doon sa Naga, kasi kompleto doon. Inirepair na kami doon, kaya mabilis lang. Pagdating namin, konting hintay lang, tapos tinawag na. Bilis nung result. Ayan, at didiretso kami sa sa Basilica, sa Peña Francia. Kasi dito na rin naman kami sa Naga, nakapunta na rin naman dito, kaya diretso na kami dito sa sa Basilica ni Inang Peña Francia para magsindi. Maaga pa naman. Ay, malapit na kami sa Basilica. Tapos dito na rin ako dadaan, kasi may daanan naman dito diretso. Basilica. Ayan ang simbahan. Dito na kami. Pwede na pala mag-tint dyan, no? Nandito na kami at magsindi muna kami ng kandila. Di ko alam kung kailan kami sasakay. Tanongin ko muna si Ami kung kailan. Ano po? 5. Walang pa ng lighter. Pinasok ko dito ito. Nandito na kami sa loob ng Basilica. Yan si Inang Peña Francia. At biyahe na kami pa uwi.
Nakadaan na kami dito sa Basilica. Ang daming tao. Nagre-renovate pala yung Basilica ngayon. Ayan, dito namin sa Tanday. Bali, pakarwas ko muna yung motor. Marumi na. Time check natin 5:25. Malapit na kami makarating, makauwi. Madumi na kasi. Tinanggal ko yung top box. Baka mabasa yung mga papel sa loob. Ayan, malinis na yung motor. Kunti lang nabawas yung gas. Balikan. Yan. Daan muna kami dito sa bahay. Yo. Tinapay. Ano? Wala, okay. Ano si surahan to? Ha? Nagkaon do karne. Karon. Pansit. Gusto pansit? Pansit mo na kita? Mana? Pansit mo na. Merinda. Yan. Pansit muna. Tinanggal ko na yung helmet yan. Masakit na yung ulo. Sa amin nga, masakit na ulo ni Ami. Pansit muna kami. Ay. Kain lada. Higa. Aray ko. Gutom na talaga ako. Ayun sapot. Turun. Bukan. Luglug. Tinapay. Sakto, nagkakape pati. Ata. Isi ko ba yan? Ano pa, traktor na. Sako. Hindi ko makaya. Tapos mangga gawi kita. Hindi ko na kaya inita. Nagkaroon ako kung gawi. Kung masusaginin niya. Okay na. Sabi siya kritikado. Napagawa kasi ko dun ng kubo-kubo dun sa ano. Nilupa namin. Ay ginigimit. Maringanin. Yan, luglog. Wow. Luglog na naman pala sila. Pero parang min. Kain tayo, kain. Dito. Sige mga po. Hindi man niya na papansit na. Kain tayo, kain. Gutom na talaga. 2 hours na biyahe. Ano nga nang Sana. San Juan, balik Malawag. Ganun na. Tapos ito naturog na. Ngalay na talaga. Kaya. Ngalay kamay ko. Nga. Malasado yung itlog. Ha? Malasado. Tay. Sinulog lang ngayon. Nag-uwaka lang. Malasado. Ano? Ah, Pinoy. Ay, muko. Ito pala ni Kuya. Doon sa manok magkape. Manok. Ano? Amo. Ay, amo. Malasado. Ang pirti yan sa... Nag-itlog ba ka mo sa bago? Oo. Amo man. O kaya raw di amo. Magsado. Malasado. Kanya si Kong.
Mas gusto ko yan nila. Malasado. Pwede. Tamas malasa ko, tamalasado. Malasado. Simpla na ni. Oo. Malasang ito, malasado. Malasado. Ayun. Ayun po mga kaparing Jason, at dito na nga kami sa bahay, kakarating lang namin, time check natin ay 6:29. Dumaan muna kasi kami dun sa bahay kila mama, nagmerienda. Ayun, kumpleto na yung nilalakad namin, at ihatid na to dun sa PGH. Ito na yung sa hearing test. Okay na siya. Yung PhilHealth okay na. Na ano na namin, nalakad na. Yung sa CT scan okay na. Ito na yung hearing test. Bali yung bayad ng hearing test ay 1,400 lahat. Sa Naga kami nakapunta. Kasi pagdating namin doon sa Erga kanina, isang test lang yung meron sa kanila. Pero may opisina din sila, may clinic din sila dun sa Naga. Kaya din doon na kami pinadiretso. At itinawag niya na habang nasa biyahe kami. Sakto pagdating namin mga mag-alas 2. Kasi 2:30 yung sabi sa amin na naka-schedule. Ayun. At tuwan ko lang kung kailan kami puntang Maynila. Kasi nalakad na lahat. Kaya di muna ako nakapasok doon sa Babae Project kasi nasikaso muna to. Tapos yun nga, nung isang araw, kahapon, medyo masama yung pakiramdam ko. Nakaligo na sana ako, papasok na sana ako. Yan, sumama yung pakiramdam ko kahapon. Kaya di ako nakapasok, nagpahinga muna ako. Kasi baka trangkasuhin pa. Yun, maghapon ako higa dito, natulog. At yun, abang-abang na lang kung kailan kami makapumaynila. At syempre sana maging sana pagdating namin doon kung sana sabihin na nila kung halimbawa kung operahan na para di na mas tumagal pa kasi ngayon nga masakit na naman yung ulo niya. Siguro sa biyahe kasi sobrang init. Sakit yung ulo niya. At nanibago ko doon sa biyahe na ngayon lang ulit ako nakapagmotor ng 2 oras. At dahan-dahan lang kami dahan-dahan lang yung takbo namin kasi gumigiwang nga yung gulong ko sa ulihan. Mahirap, malalaking sasakyan yung nakakasalubong namin. Ayan po, yan lang yung update ngayon. Nag-vlog ako para malaman nyo rin kung ba't di ako nakapasok. Kasi ito ay nasikaso ko. Ang pasensya na sa mga sponsors, sa mga viewers natin, sa mga anonymous sponsors. Pasensya na po kayo kung di ako nakakapasok. Ayan po, hanggang dito na lang vlog na to. At maraming salamat ulit. Ayan, bye-bye. I love you at salamat po sa suporta nyo sa aking channel. Ayan, bye-bye. God bless.